CJ. Over to Hubby. You must have turned out. And Calvin Ridley. Hey mga bros and mga bros, after nga ang mass sweep ng Hinebra, ito pong SMB. Ay, ito nga pong si Coach George Gallant. Mainit-init nga to sa mga SMB fans na ayaw na nila ito maging head coach, mga kabros. Biruin nyo, kabago-bago pa lang na ito po ni Coach George Gallant, bigla itong sweep ng Barangay Hinebra San Miguel sa semi-finals. Hindi naman natin masasabing pangit na coach ito pong si Coach George Gallant, or mahina yung kanyang sistema, dahil nakapasok pa rin naman siya sa semifinals, mga bros, kahit bago pa lang siya dito. Pero mga bros, yung iba kasi yung nangyari sa kanila, sweep kasi, mga bros. Buti sana kung manalo ng isa man lang ito pong SMB, ay hindi sana magmamaktol yung mga SMB fans ngayon. Tsaka na andyan din naman si Coach Leo Austria na gumagabay sa kanya, pero yun nga, hirap pa rin silang maipanalo ang SMB. So ito na nga yun, mga bros, gusto na nga rin ni Boss Al na palitan ito pong si Coach George Gallant, kaya nga ikinokontakt na ngayon ito pong si Coach Tab Baldwin. Yes, mga kabros, ay alam naman natin sa Ateneo ito pong si Coach Tab, malaki-laki ang offer sa kanya ng Ateneo, kaya hindi nga ito makaalis-alis dyan. Pero ito pong SMC Group, alam naman natin na kaya na itong mag-offer ng malaki. Yes, mga bros, ito pong si Boss Al kasi, gagawin niya ang lahat para mapalakas lang ulit ito pong SMB. Diba, kilala naman ang SMB, mga bros, bilang isang powerhouse team dito sa PBA. Pero ito nga, ang Hinebra kasi ang umaangat ngayon, dahil ito ang inaalagaan ni Boss Al, dahil puro trades na ang nangyari sa Hinebra. Tapos, isa pa dito, na-injured pa ito pong si Jun Marfardo sa SMB, kaya nahirapan talaga sila. Tapos si Romeo, na yun nga, ay isa rin ito sa mga dahilan kung bakit nagmamaktol ang mga SMB fans, ay binabangko ito pong si Romeo kahit kakagaling lang sa injury, mga bros. Pero kahit galing sa injury yan, kaya nga pinabalik na yan, mga bros, sa bench, sa lineup ng SMB, dahil okay na ito pong si Romeo, mga bros, kahit hindi man ito 100%. Pero yung presensya naman ni Romeo na kayang umiscore, ayun sana ang naibigay ni Coach George Gallant. So ito pong si Coach Tab Baldwin, ikilala naman natin bilang isang magaling na taktikisyan talaga na coach ito. One of the best coach ito dito sa Pilipinas, kaya nga grabe rin ang naiaambag niya dito sa Ateneo Blue Eagles. Maski sa Gilas, Pilipinas, nakita na natin yan, maski college players ang nahawakan nito at ilalaban mo ito sa mga the best of the best ng iba't ibang bansa, kayang-kayang pa rin manalo ni Coach Tab Baldwin kahit amateurs ang kanyang mga players. Kaya yan talaga ang talagang the best na nagugustuhan nito po ni Coach or ni Boss Al Francis Chua dito po kay Coach Tab Baldwin. Yun nga lang, di ba may mga issue kasi dati na ito pong si Coach Tab parang minamalit ang PBA, kaya hindi nga siya makapasok-pasok dito sa PBA natin, mga kabrods. Pero ito pong si Boss Al, syempre alam natin na at the end of the day, sila-sila pa rin naman ang magtutulungan sa Gilas program. Kaya nga mag-uusap-usap pa rin yan. At syempre, under the table, may mga offer na ito pong si Boss Al Francis Chua dito po kay Coach Tab Baldwin, dahil alam niya na mas babagay talaga ito sa SMB. Biruin nyo, mga bros, Ateneo or college players nga na ipapanalo ni Coach Tab sa Gilas Pilipinas, how much more ang isang powerhouse team na SMB kapag ito na ang kanyang nahawakan, mga kabrods. Syempre, tiba-tiba na. So magandang match up rin ito, mga bros, Coach Tab Baldwin versus Coach Tim Cone, mga kabrod. So maganda-ganda ito para sa PBA pag pumasok na ito pong si Coach Tab dito sa ating pambansang liga. So ikaw, mga bros, tingin nyo ba Tab Baldwin sa SMB, bagay ba siya doon? So komento mo na ang opinion mo dyan, mga bros, at isa-isay natin yan. Dito naman po tayo, no, sa kabilang balita naman natin, mga bros, balita nga ito para kay Tyler Tio from Phoenix Super LPG. Dito nga, ayon din dito kay Mr. Snowball 2, hindi na nga matutuloy ang Robert Bolick to Hinebra or SMB, dahil ito ay pa-Japan bound na. At ito nga, si Tyler Tio ay gusto na nga kunin din ng Barangay Hinebra San Miguel. Ayon din kay Mr. Snowball 2, Hinebra is said to be setting sights on Tyler Tio to be buff their point guard spot, dahil yun nga, sinabi na rin natin sa mga reports natin na ito pong si L.A. Tenorio, syempre may iniinda pa ito kahit cancer free na, baka hindi pa rin ito 100% na maglalaro sa June sa ating PBA on tour. Kaya nga naghahanap ang Hinebra ngayon ng mga point guard na katulad ni Tyler Tio. Tapos remember the one spot vacuum of Hinebra, na ito pong si
John Pinto na palagi talagang in the first 5 or binababad ni Coach Tim Kun. At ano nangyari mga brods? Natalo sila ng TNT Tropang Giga dahil mayroon silang nakikitang mga sablay dito kay John Pinto. Yung iba pilit na tira, yung iba naman hindi na niya pinapasa. Pero yung depensa niya, eh malaking bagay din sa Hinebra. Pero ito na si Tyler Tio ay gusto na nga ito ng Hinebra mga bros. Dahil yun nga, sinabi na rin ito kung nanonood kayo doon sa ating mga dating reports na ito pong Hinebra ay dati nang napahanga sila sa place na ito po ni Tyler Tio noong panahong natalo sila ng Phoenix Super LPG last year mga kabrodzel. Ito pong si Tyler Tio ay kung mapapansin nyo, bata pa ito mga kabrods. Tapos syempre parang yung confidence na ito sa Phoenix, parang yung laruan niya parang veterano na talaga mga brods. Maganda rin ang kanyang stroke sa shooting mga abroads. At yan ang isa sa mga gusto ng Hinebra, ay isang shooter na point guard. At itong si Tyler Tio ay parang siya na rin ang nagiging general or general court general ng Phoenix Super LPG. Kaya nga talagang maraming teams ang nagkaka-interest sa kanya. At itong Hinebra ay gustong kunin nga ito pong si Tyler Tio. Pero alam ko magkakaroon ng trade ito mga kabroads. Kaya baka gawin nilang trade asset ito pong si John Pinto. Kaya nga sinabi ni Mr. Snow Badwa na may involve talaga itong si Tyler Tio sa trade dito sa Barangay Hinebra San Miguel. Or baka si Pinto ang kukunin ng Phoenix Super LPG dito. Pero hindi pa naman natin alam dahil syempre marami nang mga superstars ang tinitrade ng Phoenix Super LPG. Kaya baka isusunod din nila ito pong si Jason Perkins para itong si Tyler Tio mga broads. Syempre gusto na rin ito ng Barangay Hinebra San Miguel. Alam ko rising star ng Phoenix ito. So bago pa sumikat itong si Tio, talagang gusto nang kunin ito ng Barangay Hinebra San Miguel. Dahil kapag mataas na malalo ang value ni Tio dito mga broads, syempre mahirapan na ang Hinebra kunin ito. Dahil syempre kailangan mataas na value rin ang trade dito. Pero dito sa next season ng Barangay Hinebra San Miguel, alam ko magiging maganda para sa Hinebra ito itong si Tyler Tio. Dahil syempre kahit wala si LA, naandyan naman si Tio na shooting guard, mapa point guard. Kayang-kaya niya mga kabroads. At alam ko patutulungan niya talaga ito pong mga guard positions ng Barangay Hinebra San Miguel. Yung mga players nito na katulad nina Scottie Thompson, Stanley Pringle mga bros. So syempre may kapalitan na sila. At syempre gusto na rin nilang gawing future itong si Tio dahil bata-batang player pa. Tapos ganito na yung playing style niya at gusto nila yung confidence ng batang ito. So ikaw mga bros, sa tingin nyo ba Tyler Tio ay bagay ba ito sa Barangay Hinebra San Miguel? Dapat ba nilang i-push? Ito pong reports ni Mr. Snowbado. So komenta mo lang ang pinyo mo dyan mga bros. At isa-isa natin yan. Salamat po sa panonood mga bros. This is all related to Highlights ng Long. I'm out. Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her on the...